Para to sa taong mahal na mahal ko, pero hindi na ako mahal. Alam ko namang alam mo at ramdam mo na mahal kita. Pero ititigil ko na. Tatanggapin ko na di talaga tayo para sa isa't isa. Hindi ko na ipipilit ang sarili ko sa'yo. Hindi ko na hihilingin na mahalin mo pa rin ako. Pero mananatili ka dito sa puso ko hanggang sa hindi na masakit. Hanggang sa hindi na ako iiyak kung maaalala ko ang mga masasayang alaala nating dalawa. Alam kong darating din ang araw na yon. Pero sa ngayon, bibitaw na ako. Mahal na mahal kita. Pero hindi na kita mamahalin. Hindi na kasi pwede. Sobrang sakit na. Maraming salamat sa lahat. Mag-iingat ka palagi. I love you. I really, really love you.